Hello everyone! Meron po ako ditong 4 na cups ng harina. Lagyan natin ng kalahating cup na asukal. Samahan natin ng konting asin. At syempre, lalagyan din natin ng yeast. Ang yeast po na ginamit ko dito ay instant dry yeast. Pero pwede rin po kayong gumamit ng active dry yeast. At atin lang pong haluin. Kung meron po kayong mixer na ganito or stand mixer, pwede nyo pong gamitin. At kung wala naman po, ay pwede nating imasa ng mano-mano. Kapag nagsama-sama na po ang dry ingredients, isunod naman natin po ang liquid. 1 cup po na milk pero malagamgam or warm na milk ang ating ilalagay. Pwede po kayong gumamit ng iba, pwedeng fresh milk. Siyempre, isang itlog. Ang itlog po ay kailangan na room temperature. Kung malamig po yung itlog, ibabad muna po sa hot water or stay nyo lang muna po sa labas ng ref. Ngayon naman ay isusunod po natin dito ang mantika. 1/2 cup ng oil po ang ating gagamitin dito. Any kind po of cooking oil, pwede kayong gumamit. Pwede pong canola, pwedeng sunflower, at pwede rin po dito ang margarine na tinunaw. Ngayon naman ay i-add po natin itong ating ube flavoring. Ginamit ko po dito ay apito para mas malasa. Ang speed po ng mixer ay nasa number 2 lamang. Ipagpatuloy lang po natin ito ng pag-mix hanggang 15 minutes. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Udelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kung mano-mano naman po ang gagawin yung pagmasa, ay imasa nyo lang po hanggang maging smooth itong ating dough. At kapag ganito na po, ay pwede na po ito. I-off na po natin itong ating mixer at atin namang ibababa ngayon itong ating mixing bowl. At unahin na rin po natin tanggalin itong dough hook para mas madali pong makuha itong dough. Iayos lang po natin ng konti. Iayos po natin ng pabilog. At atin pong muling ibalik sa mixing bowl. Ngayon naman ay atin pong lalagyan ng cooking oil sa ibabaw or dito sa palibot. Takpan lang po natin ng plastic wrap. Pwede rin po tayong gumamit ng towel at pwede rin po yung katsa or kahit anong tela po na malinis at atin lang iiwanan ng 1 oras para makapag-rest or hanggang sa maging doble yung size nitong dough. Habang nakarest po yung dough, itong ating gagamitin na molder ay lagyan na natin ng margarine or butter. At pagkalipas po ng 1 oras, ito na ang ating dough. Kung napansin nyo po, ay yung size niya ay nagdoble na. I-punch lang po natin sa gitna para ma-release po yung air. At dito na rin po mismo sa gitna kung saan natin ipinans, ay lagyan natin lang ng 1 hole at para po madali yung pagdi-divide. Putulin lang po natin. At ngayon naman ay ating straight ng ganito na para siyang baston at ating pong putol-putulin sa individual size na magtitimbang po siya ng mga 50 to 60 grams or 60 to 70 grams depende po sa size na inyong gusto. At matapos po nating putol-putulin ay ilagay muna natin sa isang tabi para i-ready naman natin yung ating pag-assemble. So ngayon po yung isang piraso atin lang iplat ng ganyan at lalagyan naman po natin ng cheese sa gitna. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klaseng cheese na gusto nyo. Pero ako po ang ginamit ko ay yung cheddar cheese.
I-close lang po nating mabuti para pag niluto po ay hindi lalabas yung cheese kasi po natutunaw yung cheese once na nainitan. Ngayon naman ay pwede po natin gawin itong paraan na ganito sa table ating pong papagulungin at pwede rin naman po itong dito sa ating mga palad para po masilb na mabuti at kuminis itong ating tinapay. Ngayon naman ay ating pong papagulungin sa ube powder. Optional lang po itong ube powder natin. Kung wala po kayong ube powder, pwede po kayong hindi gumamit. Kung meron naman po ay mas masarap. Ngayon naman ay ilagay na natin dito sa ating molder na iniready kanina. At ituloy-tuloy lang po natin hanggang sa matapos. Ulitin lang po muli natin sa isa pang proseso para higit nyong makita. And announcement po, ang Udelmo's Kitchen Supporters Day ay every first Sunday of the month. Kaya po para makasali kayo sa ating mga parapol or pag-giveaway, huwag pong kakalimutang mag-subscribe, manood ng video, mag-comment at ilike po ang ating mga video. Tingnan lang din po sa Facebook page kung ano ang ating mga proseso para makasali sa ating mga parapol. So ito na po at nakaredy na, ilagay naman natin ngayon sa steamer at atin po muling tatakpan ng plastic wrap or yun nga sabi ko kanina, pwede tayong gumamit ng katsa or malinis na tuwalya or kahit anong tela at iiwanan lang po natin ng 30 minutes. At after 30 minutes, ito na po, lumaki na naman siya. So ayan, tanggalin na po natin yung plastic wrap at atin na pong i-steam. Meron na po ako ditong pinakulong tubig. So, ilagay na lang natin dito itong ating lulutuin tinapay, takpan at atin pong i-steam ng 20 minutes. Pwede po sa high heat natin i-steam ito. So, ayan. Atin lang pong i-check-check. Kaya po gumamit ako ng ganitong takip para nakikita nyo yung proseso ng pagluluto. So, ayan. Kung napapansin nyo po, ay lumalaki po siya. Kaya naman, ito na, after 20 minutes, napakabango po kasi yung ube flavoring na ginamit ko ay talaga namang amoy pa lang, matatakam ka na. So, ayan, eto na po. At syempre, hindi natin tatapusin ang video ito kung hindi nyo nakikita ang itsura ng loob at kailangan natin siyang tikman. Habang mainit, mas masarap. Kaya mag-ready na po kayo ng inumin na pang-partner dito. So, taran! O, iyan po. Napakaganda ng loob. Ang cheese niya is melt pa kasi nga mainit pa itong ating tinapay. Ang sarap niya po at malinamnam. So, ayan. Napakabilis lang gawin at pwedeng-pwede rin ipang negosyo at pang merienda ng buong pamilya. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.